Alright, so magandang umaga sa lahat ng mga Gigivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so breakfast natin. At pinili natin yung paborito natin. Ano ba yung paborito ni Doc G na inaalmusan? Walang iba kundi ang spam. Okay. Anyway, so bago ngayong umaga, pagbangon natin, napanood ko si Celine Dion, Angel. Kilala mo si Celine Dion? My Heart Will Go On. Paborito natin si Celine Dion. Panahon kasi natin. Hindi ko naman sintanda si Celine, pero pwede lumaki tayo sa mga kanta niya, di ba? I just watched her interview. Latest interview niya yata yun. Yeah, that's January. Ito na 2019. I know, hindi pa matagal niya na interview yun. Kasi isa pala yung napanood ko. Okay. Sabi niya, she's not easy to handle or to be with. Okay? Because she's so very intense. Intense siya sa lahat ng ginagawa niya. Intense siya sa kanyang mga bagong projects. Intense siya sa lahat ng mga, sa pag-usap sa mga tao, sa kanyang mga anak, sa asawa niya. She was so intense. Kaya sabi niya, hindi siya ganun. It's not easy to be with Celine Dion. Kasi nga, very intense siya. Other people may not understand her or hindi makasabay dun sa gusto niya. Dun sa intensity na meron siya. Okay? So, naisip ko lang na siguro that's one of the secrets of Celine Dion. Kung bakit hanggang ngayon, siya si Celine Dion. Tsaka, iba yung tatak Celine Dion, di ba? So, isa siguro sa mga sikreto niya, I think, yung intensity when it comes to work. Intensity when it comes to relationship. Intensity when it comes to performing different roles sa buhay niya. Kaya siya ganon. Okay? So, sa ating lahat, if you want to be successful, sa lahat ng nilolaunch mong project, activities, new business, new masterclass. Okay? So, dapat intense tayo. So, ano ba ibig sabihin na intense? Angel, ano ibig sabihin na intense? Editor ko, kumakain din siya ng spam. Okay. So, ibig sabihin, when you say intense, iba yung energy mo. Di ba? Iba yung binibigay mo energy. Kung lahat nagwo-work o eto lang ang energy nila, ikaw ibang level. Yung arrive mo pa lang, iba na. Di ba? Alam niyo, natuwa ako sa kanya, pati pala yung galaw ng kamay niya. Alam ba, yung lyrics na My Heart Will Go On, parang gano'n, yung chorus ng isa niyang kanta. Alam niyo ba, inaaral niya pala kung gaano yung lawak ng kamay na dapat niya iganon. At during yung line na to, lalakad ba siya o mag-stay lang siya? That's intensity. You are going to the details. That's intensity. Imagine mo, kung ikaw singer, kakanta ka na lang basta, di ba? Pero siya, okay, and take note, she's asking his manager, who happened to be her manager rather, na husband niya rin. So, tinatanong, tama ba yung galaw ng kamay ko? Tama ba ako? So, sabi nga nung husband niya, perfectionist eh. Di ba? So, perfectionist. So, yung ibang nag-perform, pagka-perform, wala na, tapos na, okay, that's it. That's it. Okay? So, siya hindi. Tinatanong niya pa, tama ba yung naging kumpas na kamay ko? Tama ba yung paglakad ko? Or should I stand there? Or should I walk? Or should I stay in the aisle? Or what? Diba? Amazing. Amazing Celine Dion. Para sa akin, amazing. Diba? So, what I'm trying to say sa atin, kung gusto mo magtagumpay yung mga bagay na meron ka ngayon sa buhay mo, pagka-aral mo, Angel, kung gusto mo magtagumpay yan, you have to be intense. Kung gusto mo maging cum laude, with honors, with high honors, with highest honors, kaya intense ka. Intense ka in terms of energy, in terms of time, effort. Kung gusto mo magtagumpay dyan sa work mo, gusto mo ma-promote agad, be intense, di ba? So, pag nakipag-meeting ka sa boss mo, may dala kang notebook, may dala ka ng plan. And it will not work, meron ka agad plan B. Di ba? Naalala ko isa kong kaibigan, talagang pag nag-usap kami, may plan B na agad, may plan C na agad eh. Very intense, di ba? If you are promoting your products, dapat intense ka rin, di ba? Intense ka sa mga materials na ginagamit mo, intense ka sa mga words na ginagamit mo. Like ako, when I conducted the seminar, conduct ako sa career mapping namin sa Baguio City. So sabi ko doon, Angel, explode your skills. So, I'm so very intense. Ginamit ko yung explode, hindi you discover your skill. It's not like that, Angel. So, you have to explode your skills. Okay? So, ulit natin, summarize natin kung gusto mo magtagumpay sa buhay mo, o
o sige sabihin na natin, negosyo na ilo-launch mo. Kung gusto mo magtagumpay sa negosyo na gagawin mo sa buhay mo, ilo-launch mo, first time mo magnegosyo, you have to be intense about it. That's the secret. Secret na Celine Dion, gawin natin sikreto. Maging intense tayo. Ibig sabihin yung energy mo iba. Di ba? Yung mga strategies mo iba. Yung, when you work on the details, iba din. Okay? So, titinan mo yung bawat detalye, bawat galaw ng negosyo mo, saan mo kukunin raw materials, saan mo paano mo market, anong poster gagamitin mo, anong pictures ang gagamitin mo, be intense. I remember yung tagagawa ko ng poster, very intense din. Alam nyo ba, one time, I need to go to studio para yung picture ko na ilagay niya doon. So, nung nagpakuha ako sa studio, ayaw niya pa rin, iba daw yung angulo. So, sabi ko, isasama na kita. Ayaw pa ni Sir Ed yung picture ko, nagpa-parlor ako, nagpunta ako sa studio, only to find out, ayaw niya yung mga angulo ko, kaya sabi ko susunod, sasama ko na siya. So, that's intensity, okay? So, pag sinabi na intensity, iba energy mo, iba yung pagtingin mo sa detalye, mas makita mo detalye, malinaw sa'yo, yung time, yung effort mo, double, okay? Para magtagumpay yung negosyo, okay? So, I experienced that in my YouTube channel. Very intense po. Kaya nagtagumpay ating YouTube channel in just 6 months. Nagtagumpay tayo. Very intense ang aking intense number of vlogs na ina-upload. 2 to 3 vlogs tayo a day. Intense din tayo sa mga topics. Nagre-research tayo. So, sa promotion, intense din tayo. Okay? So, Gilibers, if you want to succeed sa iyong negosyo, okay, isa lang gawin mo, be intense. Okay? Gayahin natin si Celine Dion, be intense in how you market your business, how to deal with people, and of course, how to plan your business. Okay? So, please share this video sa lahat ng kaibigan mo na alam mo na mag-start siya ng negosyo para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.